karaniwang tanawin sa labas ng mga pangunahing palengke sa Metro Manila. Mga tinatawag na night market, mga tsangging samot-saring panindang makikita. Hindi mahalaga kung inyong mabibili ay mga sariwa, mga may tama, sira o mga nabubulok na. Kasagsagan ang bentahan sa night market tuwing hating gabi hanggang alas 3 na madaling araw. Walang patakarang sinusunod, wala ama kinaukulang. O nga naman, kasarapan pa ito ng kanilang tulog. Kaya naman sa night market, anything goes at free for all, ika nga. May mga suki ang mga night market, mga tiwaling parokyanong wais. Nag-uunahan dahil baka maubusan at alam ang kanilang hinahanap, bilihing mura. Hindi nila ito papakain sa kanilang mga pamilya. Ito'y niluluto at ginagawang ulam para itinda sa mga karinderya, sa mga turo-turo at sa mga kainan sa tabi-tabi. Ang mga night markets sa Metro Manila ay mga outlets na mga nasa likod ng industriyang patagong bentahan at bilihan ng mga spoiled, mga expired at mga nabubulok na processed meat products. Hindi pa kasama rito yung industriyang bentahan at bilihan ng mga karneng double dead. Ito yung mga namatay na hayop dahil sa sakit sa loob ng malalaking poultry farm at mga malalaking pig farm na kinakatay pa. Ang bawat poultry farm at pig farm ay may mga kontratista na namimili ng double dead na karne. Mula sa mga kontratista, ipinapasa ito sa iba't ibang mga tiwaling dealer at ibinabagsak sa mga night market. Kaya naman matagumpay ang patagong industriyang double dead. Salamat sa night market. Si Aling Mina, isang barbecue vendor, pumayag magsalita sa kahalagahan daw ng night market at kung anong naidudulot ito sa mga negosyanteng tulad niya. Nag-night market ako, makakakuha ka dyan ng mura. Yung mga sabi daw galing sa mga slaughterhouse, doon nila inaano, inihinihilera. Doon ako namimili. Nakukuha ko yung baboy sa palengke noon, nasa mga 135 lang. Sa ano, makukuha mo lang 90 pesos. Grabe ang diferensya. Yung mga may depektong yan, makikita mo sa balat lang, yung mga may spot-spot na yan. May mga ano yan, may mga tama talaga yan. Kaya nga, may mga double dead, makikita mo naman sa laman. Tanag-bluish yan, ng didip na nga, ano, yung parang sinuntok. Ang mga mahuhusay naman dyan, talagang ginaganyan niya isa-isa, inaalis nila ang dugo. Then, ipoprosen todo-todo. Paglabas mo pagka-umaga, na-prosen na, islicing mo yan, lagayan mong dugong buhay, ayos, bago na naman ang karne. Sa barbecue, lusot na lusot, sir. Lusot na lusot kasi minamarinate lang yan. Pag minarinate mo, pag nag-barbecue, anuhan mo ning ketchup, bago. Pero ando na rin yung mga hagkot, kolera, na-establish na sa baboy. Si Ludi, ibinahagi naman sa bitag ang pamamaraan o technique kung paano mamili sa pagbili ng double dead. Mas maraming mura doon, kaya karamihan doon namimili yung mga tao sa labas. Anong tingin mo doon sa mga karneng nilalapok sa labas ng palengke tapos mga karneng? Ano na yun, mga double dead na yun. Makikita po yun, pag bumibili ka, makikita mo yung sariwa o hindi sariwa. Hindi lahat ng mga nagtitinda sa night market ay mga tiwali. May mga mangilan-ngilan na matitino at nagre-reklamo sa gawain ng kanilang mga tiwaling kasama. Kinukuha nila yung botya sa Bulacan kasi babagsak sa Caloocan. Gagawin nila, ikasakin nila sa kariton. Tapos sa kariton, lalagay nila sa bodega nila. Doon nila ngayon kakalisan yun. Pagdating ng mamating araw, titindan na nila sa Divisoria. Ano yung baboy na kaya may na? Hindi siya pag-alimog sa kinaw, kung hindi na, naman ako
Tapos tinatay siyang kanina ng magkakagalap. So iba naman din nila doon. Nag-aaral ng doon din sa sariwa nila. Well, yung sariwa ko, paano ako ng doon din. Hindi na may men ako sa tao. Sino ang titin na mag-watch? Si Dami. Himutukpanin na Leo at Mario sa Mission X at Bitag. Apektado silang mga lumalaban ang pareha sa pagbebenta ng mga sariwang karne sa palengke ng Divisoria, Maynila. Nabigat sa amin, para kaming lagi kami nalulugi sa kanila. Sila, wala silang puna, malilit na puna lang yung laro ni. Kahit hindi mabili yun, pwede lang yung yellowan yun, pandi-deliver lang nila. Ito ba ang sinasabi ko sa inyo, kapatunayan? Kung gusto nyo, puntahan naman natin mamaya madaling araw yan na maraming illegal dyan sa Divisoria. Pati yung mga na pulis na nangungutong dyan, makikita natin mamaya kumukubra. Alauna ng madaling araw, nagtungo na ang mga Bitag undercover sa night market ng Divisoria sa Maynila. Pagmasdan, mga nakahilerang karne sa gitna ng kalsada. Hindi pa man nabibili ang karneng nangingitim, lasog-lasog na. Habang ang ilang karne nakabalandra lang sa kalye. Tulad din ang inaasahan, bagsak na bagsak ang presyo ng mga double dead. Saan mo ang piso dito? Maraming bagi. Ay, sa baboy, so may marami. Mura, mag-isip mura kayo. Isipan niyo mura kung bakit. Bakit ito ba mura? Ngayon mo, sa baboy dito, karo mo, nagbibigay na sila 150. Ang tala sa amin, 160 yan. Pag mura mo, sa ikalawang surveillance operation ng Mission X at Bitag, tinungo namin ang pinanggagalingan ng mga double dead na baboy na itinitinda sa palengke ng Divisoria. Ayun, yung nakita mo yung ano na yun, yero, dun yan yung gagawa ni baboy. Yan po lang gate na yan. Ang hirap na dami, ay, nakasilip ko din sa ano. Yung dalawang nakasilip. Ilang minuto lang ang hinintay at dumating na ang aming pakay. So bakit nandiyan yung mga tao na yun? Binabantayan nila kung may darating na pulis na re-raiding sila. Para hanggat maaga, naaarang nila, hindi na kukuha yung kalakal nila. Wanda sila nire-raid yan ng mga polis. Lagayan lang, bibigyan nyo yung tao. Galing naman ang Bulacan yan sa farm. Marami silang iniikutan dun eh. Mga ganyan, truck na ganyan, tinatakpan lang nila. Then, sinasabay nila sa biyahe. Maya-maya lang, taxi nang dumating. Ito palang gagawin nilang delivery service. Mula sa Caloocan, diretso na sa mapagpalang kamay ng mga manlolokong negosyante ang mga nakabalot pang mga karne upang dalhin sa palengke. Sa ikalawang beses na delivery. Tulad ng inaasahan sa palengke ng Divisoria, sa Maynila, ang bagsak ng mga double dead na baboy. Stress ng madaling araw, pinagpipiestahan na ito ng mga mamimili. Hindi lang pala mga mamimili ang dumarayo sa night market. Dahil pati mga pulis, may mga pinagkakabalahan rin dito.
Kaya pala namamayagpag ang bentahan ng mga double dead na karne dito sa Divisoria dahil sa protection money ng mga Lespo. Sa ginawang surveillance ng Mission X at Bitag, natumbok namin ang pinanggagalingan ng mga bulok na karneng ibinebenta sa ilang mga night markets. Binisita ng Bitag ang tanggapan ni Attorney Jane Bacayo, ang Executive Director ng National Meat Inspection Service or NMIS. Kita na maraming lumalapit sa amin ng mga nagtitinda sa palengke. Ang reklamo nila, harap-harapan ho sa mga night market, makikita mo yung mga double dead, mga expired meat products sa mga night market. E kung talaga hong huhulihin ng NMIS, mahuhuli nyo ho talaga sa palengke. Hindi na ho marami, wala na maraming satsak. Dampot-dampot na yun eh. Kung iikot ho kayo sa Metro Manila, marami hong night market. Pero sa nakikita ho namin, talaga ho pang nag-ooperate yung mga tao niya or sinasabi lang ho sa inyo. Gabi-gabi ho, ilang linggo na ho namin sinisilip. Sa amin nakikita namin yung talamak na bentahan ng mga double dead sa mga palengke. Kung saan alauna hanggang alas tres na madaling araw yan. May nahuli na ho ba kayo sa mga palengke? Marami kaming nahuli din. We always wanted to coordinate with the local government units considering na ilan lang yung tao namin din okay. Dito sa ano. Ang tao namin talaga, I have to admit really that we lack the manpower. That's why we are trying very hard to coordinate with the local government unit. Sinubukan pang paikutin ni Attorney Bacayo ang Bitag. When we have an operation ngayon, discrete operation, wag kayong maglagay ng task force carne kayo. We really have to dig deeper into this one. And see to it na maano natin kung paano ito nakakapasok. We have to undergo thorough investigation, thorough surveillance on this bago tayo kasi ano natin agad dakmain, hindi natin maano yung mga kasabwat nila. Subalit, lingid sa kalaman ni Attorney Bacayo, habang panay ang kanyang katwiran, hulog na siya sa patibong ng Bitag. Pakinggan ang mga palusot nito. Kasi ngayon, ina-establish namin ngayon yung modus operandi nila. Kasi iba-iba yung modus operandi ng area eh. Pag mag-raid tayo talaga, dapat simultaneo. Kunti lang maano na dapat natin sabay-sabayin natin ito ng mag-raid tayo. Eh, sinasabi ninyo, napakahirap ng trabaho dahil malaking trabaho mo yung paggawa ng lambat. Eh kung yung simpleng palengke lang ho, sa sample lang ho kayo, nahihirapan yung mga tao ninyo. Wala ako nakikita ang mga pumupuna, tulog pa ho yung mga tao natin. Kaya naman talamak ko yung bentahan ng mga karne sa double din sa mga palengke, mga night market. Ito yung alauna hanggang alas stress. Magsample lang ho yung mga tao ninyo, marami ba mahuhuli? Hindi na ho kayo kinakailangan mag-surveillance pa. Kasi pag nalaman ng mga tao na ito na gising na kayo ng alauna, may task force, mayroong coordination sa loob na pamahalaan, ubus ho yan, magtatakbo na. Anyway, Ben, mangyayari yung mga sinasabi mo na drop na yun namin, Ben. Sige. Kasi inaano lang namin ngayon. Asahan ko. Sige, Ben. Udet ho, kaasahan lang mo lang. Hindi na kami magpapatumpik-tumpik pa sa aling sasabihin. Walang saysay ang National Meat Inspection Service ng Department of Agriculture and the Animal Industry. Tahasan namin sasabihin inutil itong ahensyang to, National Meat Inspection Service. Yung pinagsasabihin ng director na they're doing surveillance, ewan ko ano sino surveillance nila. Paano sila magsasurveillance? Madaling araw, tulog pa sila. Ang oras nila ay alas 9 hanggang alas 5 ng hapon. Nagmamadali pa ako minsan alas 4. Nag-uuwi, nag-uunahan na. Dahil ang pinakamalaking larawan ng litrato ay yung pamahalaan at yung mga ahensya nitong mga